Magandang araw. Bago natin umpisan yung yung laban o discuss natin, shoutout muna kay Junel Renz Rosales, Siena Bornalo, Brodma Whitey, Gagam Girl, Jefferson Manalo, Gagam Pinoy, Jerry Sungkuan, Tick Troll, Spidey 92, John Michael Rosales, Gagam Boxing, Idominit PH, Idol Yusop, Kahibag, Jod Rayos at si MG Usano. Yan po mga gamba, shoutout sa inyong lahat. Kay Bayrat, saka kay Gagam Choy. Siyempre kay Happy Man, wala siya rito ngayon. So yun lang pa mga gamba, umpisa na natin. Yun mga kagamba, magandang araw muli sa inyo mga kagamba. Ngayong araw na ito, i-discuss natin ng konti yung tungkol sa mga load na yan. Pagka kayo lahat naman ng load mga kagamba is effective yan. Pero ang sinasabi ko lagi na kailangan pumili kayo ng magaling na gagamba, magaling kang pumili. Saka sa pagdating sa labanan, yung ulutan kailangan parehas. Hindi pwedeng mas malaki yung isa o mas maliit yung isa. Laging kung po pwede nga 9 Gs lang ang may diferensya ng konti lang. Ngayon, meron ako nitong White Devil, ayan. So, sinusubukan ko itong mga ito. Yung isang gagamba na hindi nang lalaban, sinubukan ko nilagyan ng White Devil, sumakmal siya. Pero, ang load kasi is pandagdag tapang yan mga kagamba ng gagamba. Papaganda ng laban, kanya lang kasi pagka niluludan mo yung gagamba mo, maiksi ang buhay. Tapos, iba pa rin talaga yung natural na pag-aalaga. Tapos dagdagan mo pa ng konting load. Yan. At saka yung paglulod mga kagamba is ipo-point mo lang siya. Kuha tayo ng isa sample natin para madaling mag-load mga kagamba, hahawakan mo lang siyang ganyan papakita. I-demo ko lang sa inyo para paghawak para yung gagamba ay madaling loadan. Hindi naman siya mapipirsa. Ganyan lang siya ang hawak. Tapos ipapahid mo lang siya dito. Yan, ganyan. Papahid mo lang siya gano'n. Dulong-dulo lang nung karayom. Tapos ipapahid mo lang siya gano'n. Ayan. Yan. Kakagawan daw mo, kakagatin niya yung karayom. Hawakan mo siya mga gama para sure ball. Hawak naman, huwag yung masaktan siya, Ganyan lang siya. Yun. So, yun ang mga yung kunting discuss naman doon sa pagkukondisyon. Diba? Yung sinasabing traditional kasi is yung Bartolina, yung palalaunin mo siya, paitlogin mo, pakugutumin mo siya, saka mo ilalaban yung nakalagay lang sa lagayan. Yung mga traditional kasi wala pang alam nung araw. Ano lang ginagawa namin, laon. Ngayon, yung gagamba mo kasi pagka nakalagay lang sa isang lagayan at hindi nakakalanghap ng sariwang hangin, manghihina siya dahil doon sa singaw ng katawan niya kasi nagiging virus din sa kanya yun, nagiging parang lason sa kanya. Kaya pagka nakalagay sa isang lagayan na ganito, kailangan may butas doon sa tapat ng niya, kung saan siya naroon. O kaya may yung sinasabi nila pahamugan, may screen na gano'n, napaikutan ng screen, pwede yun. Kahit na hindi mo na siya pahamugan, kahit hindi mo na siya paarawan, basta tagusan yung hangin, parang natural habitat na niya yun, yung gagamba. So pagka pagka yung nangihina siya o sa umaga pataihin mo, ilalabas mo siya. Ganun ang pag-aalaga sa gagamba mga kagamba. Lalabas mo siya, patataihin mo, pakakainin mo. Yung iba hipon pinapakain, yung iba kapwa niya gagamba, yung iba tipaklong o tutubi. Pero sa akin, kasi nga artificial yung pagkondisyon is sprayan mo lang siya ganito. Yan. Yan. Papaliguan mo siya mga kagamba para makatikim din siya ng ligo. Yan, ganyan. Tapos, kung mayroong araw, pwede mo siyang paarawan. Ilalagay mo sa isang lagayan, paparawan mo, nakabukas yun. Pag lumabas na siya doon sa butas niya, ibig sabihin, hindi na niya kayang araw. So, kukunin mo na siya. And then, tuwing umaga, bago ang laban kasi, mga 3 days before a fight,
Ganon gagawin mo. Ting umaga, painitan mo, pataihin mo, i-sprayhan mo siya, pakainin mo siya kung ano yung magandang ipakain sa kanya, hipon, kapwa niya gagamba, tipaklong o tutubi. Pero sa akin naman kasi hindi naman ako mahilig magpakain ng gagamba, yung gatas lang. Pasipsipan mo lang siya ng konti doon sa bulak, mayroon lang naman yung tiyan niya. Okay na yun. Huwag mo lang kasi siya luludan na walang laman yung tiyan niya. Siyempre, magkakaroon ng OD yun, ma-overdose yun. Kunti lang kasi laman yung tiyan mo, saka maliit yung tiyan. Pagka bigyan mo siya ng kunti, kaagad tumatalab, pero na-OD siya. Ano lang, gumagapang siya, nakasubsob siya. Hindi niya alam na may kalaban siya. So, pinapabayaan na lang niya, kinakagat siya. Pero manhid na siya, wala na pakiaram. Ganon yun mga gagamba. So, ang style pa niyan, siyempre kailangan magaling gagamba mo. Siyempre malaki, gano'n. Tapos i-spar mo lagi yan. Tuturuan mo rin siyang lumaban. I-spar ka, kukuhasak ka ng isang patay, gano'n, gaganyan-ganyan. Gagalit-galitin mo siya. Pinaka the best. Tapos kunting load. Tapos galit-galitin mo siya. Kung po pwede nga yung white devil ka, dagdagan mo pa nga ng kunting tubig bago mo ibigay. Para hindi siya ma-OD. Kunting-kunti lang naman yung dapat maramdaman niya. Mapapasok sa katawan. Kaya mga kagamba. Mayroon akong load dito. Isang white devil at isang isog load. So, ano ito ngayon? Kino-compare ko ngayon. Pero halos parehas eh. Yung epekto eh. Kaya lang pagka nasubrahan mo yung bigay, OD talaga. Ayaw kumagat, ayaw lumaban. Kaya kailangan ingat ka rin sa paglulod. So ngayon mga kagamba, mayroon tayong paglalabanin dito na dalawang sibo na walang load dito. Pag ito hindi nagpakita ng laban, lalagyan natin ng load. Pero pag nagpakita ng laban, hindi sabihin effective pa rin yung natural na pagkukondisyon. Ito papakita ko sa inyo mga kagamba itong paglalabanin natin. Ito siya Sibo good size. Ayan Ito yung isa. Kukunin din natin isa. Ayan. Mas itim to. Itong nasa kaliwa ko mas itim. Ito medyo brown tong isa. Ngayon, paglalabanin natin, titignan natin kung kahit walang load sila kung anong klase. Kasi ito, in-stock ko na ito, pinakain na, ilang linggo na itong nandito sa lagayan ko, puro pakain lang siya ng gatas. Titignan natin kung, ayan tingnan nyo, malami ang laban hindi sila nagsasakmalan. Ayun, ganun lang. Parang, tingnan natin kung magsasakmalan nga. Tingnan nyo. Parang laro-laro lang sa kanila. Ayun. So, hindi na laban yung isa. Malaki pa naman yung isa. Medyo 9 ang laban nito eh. Ayun, ganun lang. Hindi na laban tong isa. So, ang plano natin dito, lalagyan natin white devil ito. Wala So, push muna natin, lagyan natin white devil. Yung mga kagamba, ito tuloy natin. Ito pala, meron akong pitak dito. Nakalimutan kong discuss kanina. Ito, ganito siya. 150 lang to. 9 holes to eh. 9 holes siya. 150 lang. Murang-mura lang to mga kagamba. Pagka pala naglalagay kayo ng gagamba rito, kung saan mo nilagay yung gagamba mo, doon mo rin ibalik. Kasi ang nangyayari, minsan natatanggal yung isang paanong gagamba natin. Hindi natin kasi napapansin, pag hindi kasi nila sariling sapot, madikit sila. Nadidikit sila doon sa sapot ng kapwa nilang gagamba. So yun mga kagamba, kunting tip lang yan. Pa-tip ko lang sa inyo. Kaya kung saan nyo nilalagay yung gagamba nyo, kung po pwede, doong butas din siya kung saan butas mo nilagay. Kasi pag may sapot dyan na naiwan at hindi sa kanyang sapot, minsan pag nadikit yung paa niya, hindi niya matanggal kasi hindi niya sariling sapot yun. Tandaan niyo mga gagamba, pag hindi niya sariling sapot, nadidikit siya. Pansinin nyo. Kaya pag sinaputan yung gagamba niyo, hindi makagalaw. Kasi nga, hindi niya sariling sapot. Ganun yun. So kung may sapot dyan, ang gawin mo, linisin mo muna, kalikutin mo gano'n. Tanggalin mo lahat yung sapot. Ganyan mo siya. Para hindi madikit yung paanong ilalagay mo dyan.
Ayun, isang tip na maganda yun mga kagamba kasi na na na-notice ko yan nung nanghuhuli ako ng gagamba sa probinsya. Bawat dakot kong gano'n ng gagamba at hindi ko pinunasan, halimbawa nakatakot ako, lagay doon sa lagayan, nadakot kong ganyan. Lagay ko rito, sabi lagay, tapos dakot ulit, lagay dito. Pag marami na sapot dito sa kamay mo, hindi mo pinunasan, hindi mo tinanggal na gano'n, at idinakot mo ulit ng idinakot, pag nadikit doon yung sa kapal na ng sapot sa kamay mo, pag nadikit yung gagamba doon, paglagay mo doon sa lagayan sa pitak, minsan kulang na ng paa, ando na sa kamay mo nadikit. Ganon mga kagamba. Ayan, kunting tip yan sa inyo. So, ito na. Pagka yung i-sprayhan mo pala, yung ilalagay mo ditong tubig ulan kung pwede. Huwag tubig sa nawasa o tubig. Pwede siguro yung mineral, medyo okay yon. Pero mas maganda kung tubig ulan. Kasi yun pinaka-natural na mga pangailangan ng gagamba, parang natural habitat nila, ang pakiramdam nila. So yun, paglabanin na natin ngayon, nilagyan natin white devil kanina. Ito, malikot na itong isa. Tingnan natin kung maglalaban kasi kanina, nakita nyo, nagtulakan lang, no? Ibabalik natin sila ngayon. Nung naludan na sila ng white devil, 10 minutes na rin siguro nakalipas, buat kanina. Tingnan natin. Iyan na, tignan mo kung makakagat, oo. Tignan mo. Tignan nyo mga kagamba kung makakagat yung isa. Ano siya, lumagutok yung stick. Ayan o, tignan nyo, kung magtiga, gano'n ka gagamba pagka na, may load na. Ayan na tignan. Ibang klase kung makakagat tong isa. Mukhang hindi pa yata tumatalab tong isa yung load niya. Ayan pero tignan nyo, ayan talagang, ayan tignan nyo kung ayan talagang kagat talaga. Kanina pitikan lang ng pitikan. Ayan naging agresibo siya patihulog naman ang patihulog to. Pero tingnan nyo, parang wala pa nasaktan. Ayan tingnan nyo, ayan ganyan kagambang mayroong load. Lahat naman klase ng load mga kagamba effective yan, depende sa pag-aalaga pa rin. Ayan kung makakagat ito, talagang nararamdaman ko sa stick lagi. Ayan, tingnan nyo. Sige, patalikuran mo na. Ayaw magtuloy. Ayan. Tingnan natin, baka masakmal na niya itong malaki. Malaki ito. 9 yung laman. Baka 8 pa nga eh. Pero ito. Ayan ayan tingnan nyo. Lumalaban ito isa. Medyo tumalab na yung white devil niya. Siguro, ikaw lang ba naka white devil? Ako rin. Ayan tingnan nyo ulit. Ayun Ayan, parehas na silang nanghina mga kagamba. Ito, medyo maliksi pa Ayan agresibo tong isa eh. Wala. Medyo bumagal. Wala. Bumagal tong isa. Mabagal na talaga. Parehas na silang mabagal. Parehas na silang nasaktan. Mga kagamba. So, kailangan magharap sila ng maayos to. Yung magandang saputan. Ayan lumalaban pa itong isa. Wala. Hindi niya kaya talaga. Ayan na, nakuha sa kamay. Napitawan pa rin. Kumakagat talaga itong malaki. Kumakagat talaga itong malaki. Ayan na, naglagpangan na sila. Ayan na, nagkagatan na. Ayan na. Bingitin natin ulit. Yan, bumitaw. Yan. Yan. Bumitaw. Ayan na, parehas na silang kuluntoy mga kagamba. Wala talagang sakmalan lang ng sakmalan mga kagamba ang nangyari. Kasi nga, mga luma na ito, buwan na siguro to. Talagang ang nangyari, wala na, parehas sila na wala na mga kagamba, hindi sila marunong magsapot na. Yan ang epekto ng lumang-luma na mga kagamba. Wala na sila parehas sapot, pero kumakagat parehas. Ayan, di ko na pwede ipakita sa inyo, pero parehas silang nanguluntoy, ala na silang parehas, hindi na parehas na nagkakagatan. Kahit pagtabiin mo sila, ayan Ayan, wala na. Kuluntoy na sila parehas.
Kagatan lang ng kagatan nangyari sa kanila. Ayan, ayan, kinagat na naman. Ayan, puro kagat lang, wala na sapot-sapot. Ganyan mga kagamba, pagka luma na yung gagamba mo, tapos panay, luludan mo pa siya. Ayan na, puro kagat na lang nangyayari, Kagat, bitaw, kagat, bitaw. Ayan, Wala. Hindi ko na ipinapakita sa inyo dahil binibindot ko eh. Hindi na sila nagpapalabas ng sapot nila. Ayan, kakagat yung isa, bibitaw yung isa. Ayan, wala na. Ayan mga kagamba. So yun ang epekto ng luma na may load. Yan. Hindi kagaya nung bago pa siya, marami pa siyang sapot. Isasapot ng ganon, walang tigil. Pero pag luma na, kaya ang gagamba nyo, dapat pag luma na, makakain siya ng mga natural na kinakain nila, hindi lang puro gatas. Kaya bigyan mo siya ng tutubi, tipaklong, langaw, salagubang na maliit. Yan, kasi yun din na nagpapadami ng sapot nila mga kagamba. Pero pinakadabis talaga yung kung mayroon kang malaking hawla, pakawalan mo siya doon. Hindi naman siya makakatakas kung screen siguro yun. Ilagay mo sa isang puno, din sa mga kalabas doon dahil malaking screen. Yun, pinakadabis yun. Natural na natural. Ayun mga kagamba. Tsaka ano siya, i-spar mo siya. Kukunin mo siya, ispar mo. Practice mo. At siyempre, kailangan magaling din yung gagambang napili mo. Ayun. Ayun mga kagamba, hanggang sa muling paglilitsyon sa inyo, abangan nyo lagi. Maraming